Salamat, kumpare. My God. Grabe kayo mo. Makaiyak kong tagok. Wala, grabe. Ano na? My God. Salamat kayo. Welcome back to my channel. This is Angal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video ay so it's November 16. It's my birthday today. At galing pa ako sa work. Nandoon yung tinatrabahoan. Galing akong work, nag-half day lang. Nag-half day lang ako dahil mag-meet kami ng mga friends ko sa restaurant. Charot. Ititreat nila yata ako. Charot. So, magkakain kami at samahan nyo ako. I-vlog ko para basta lang. So, samahan nyo ako guys. Pupunta tayo. Mag-meet kami doon at kakain tayo. So, nag-absent lang talaga ako para kumain. So guys, tara, samahan niyo ako. So guys, sumakay na ako ng motor. Magko-commute lang ako patungo sa restaurant na i-meet namin. Samahan niyo ako. Ito yung motor na ito yung sinasakyan ko. Para mahaba-haba naman tong video yung video ko. Charot. So guys, dumating na ako. Ito yung restaurant na kakainin namin. So nandyan ang aking kumpare. Ito yan. Use other door. So, dyan kami kakain sa Cristobal. Use another door daw. Diri. Diri. Pwede? Kasi 5 o ano? Makan. So 1, 2, 3, 4, 5. Nag-fill up muna kami guys. Madam Marie Joy is coming to town. Si Doc di ay. Hi, happy birthday sa mong Mads. Maring Char. Thank you. Nanisulod magugadayon Marie Joy. So guys, nagulat na lang ako sa isang kumare. Nag-vlog ko Joy. Okay ka?
Maghintay pa kami ng mga 24 years. Naglat na namin sa aking kumpari. Kumpari and kumpari. A few moments later. Hello guys, tanawa akong ang kumari. Nag-effort jud. Uy, grabe kayo ka. Ang lagot ko ninyo. Pero, di ko salamat kumpari. My God, grabe kayo mo. Maiyak ko tago. Hello, grabe. Ano ka? Balloons. Wow! Oh, yeah. Uy, grabe. Yan mo ba? Na-surprise. Wow! TikTok, girl. Wala ka nindot. Uy. Oh my God. Siya rin gabuhat? Hindi, nag-order mo. May ambot mo up siya. Epic fail. Kasi din ba? Ano ka? Ano nga? Ala, nakapalit sa gutro? Ano ka nagpalit-palit? Uy! So, yun, i-deliver? Ay, tanawa. I-frozen on tada ito sang. Mars, the vlog. Dato, mungguhan mo ba? Dapat. Ang kan. Salamat mga mare, kumpare, ugaban pa. Salamat sa inyo. Dari ka dumpi? Asa ko? Dari ka pa na kay para akong makuha tanan ba? Dari lagi kita makita tanan. Wait sabi. Pura ba ni i-vlog? Charot. Uy, di ko dito ni. Ay sabi. Few inches later. Ba? Wala ka ba may ka-order o ka ng baboy? Kaya di ba siya kakaon? Oh, gusto mo na? Huwag pa rin sa lison. Gusto niyo na siya pure. So, tas lang misis mo ka. Bata. Mars, thank you sa cake. Thank you all. Ay, wala ko pa. Thank you, Mars. Nyakisan puti ka. Thank you, Tro. Kana ko Mars Joy, Mars Aisa, kumpari Andrew. Talagang kami Jesus. Ipay siya word ng Biblia. Salamat kay Jesus na tayo na ako na ng mga kumari of Jesus. Thank you, Jesus, na sa ulo mo makaroon ang birthday ni MJ. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat sa mga yes, Lord Jesus.
Salamat mga kumari, kumpare. Makaiyak yun ko sa inyong gifts. Makaiyak ko tagok. Picture ko kulo marsakay. Kabalo ka daw. Pasuya ba ako? Busog na kayo ko guys. Mga mayayaman man niya ako mga friends. Guys, nagpicture-picture pa kami. Salamat sa akong mga friendship. Thank you so much. So guys, tapos na kaming kumain. Thank you sa aking mga kumari and kumpare over there. Bye! Thank you for watching. Mag-vlog ako ulit sa mga pasasalamat. Charot!